Ilok ko yung bilang na. Ito na mo kaya bawag ikahilok. Ito na mo kaya nga. Muna mo, kibulag ko niyo mo kay... Kahit kayo para sa kuha pero bulagan na ka kay... Na ko makaya. Kahit kayo para sa kuha bulagan ka kay... Sapyot kay kaglumot niya. O, dyan kay dugay. Kapoy na kayo, sige. Sige ko na yung tabla. Kanya, kapoy kayo. Hindi mo kaya nga. Magdugay ng dawa kayo. Hindi ka na si mama si mo kayo. Lalo kayo matantik yun sa ilok. Lalo kayo, babe. Malta ka kayo, babe. Pero hindi na makaya, babe. Maghalog na kay kusugay ka mama akong baba sakit kayo magdugo mo baba mag-kiss ng dawa. Sorry kayo. Sorry ka na. Sorry kayo, babe.